Ayun, nandito na rin si Jel Sangi. Nandito na aking kapatid. Waray Talent. Ayan, unang-unang ating kapatid. Welcome, welcome, welcome Waray Talent dito sa aking channel at sa aking live streaming, no? Mega shoutout po kapatid na meron tayong bagong pasok dito. Sigurado to kapatid ay Waray ito, Waray. Isa tong Tagalite, no? Tagalite, Leyte ito. Yun, tusok na daw. Yun, ayun, nabuwang na. Meron pa rin tayong mga palaro mga kaibigan ha, yung mga nanalo kahapon, na-play na po natin, no? Na-play natin, 24 oras po yun mga kapatid, kaya ngayon naman, panibago na naman natin itong, panibagong yugto na naman to ng ating buhay, no? Ating mga palaro mga kaibigan, kaya tuloy-tuloy lang po tayo sa ating mga palaro. May inyunis po, ayan na, may naghubad ako kahapon ng mga jacket, no? Ibabalik natin ang jacket mo. Hi JL from Waray Talent. Ayan yan mga kaibigan, si Waray Talent po mga kaibigan. Kung hindi nyo pa kilala yan o kung hindi nyo pa kadikit, dikitan nyo na yan. Huwag na magdadalawang isip pa. Puntahan nyo na ang kanyang tahanan. Kalimbangin mo na ang kanyang kampana. Para naman at mag-notify sa inyo kapag meron siyang mga bagong upload at meron siyang live streaming. Diba? Yan, sa lahat ng mga aking mga supporters, mga kaibigan, mga kapatid. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayun. Shoutout sa iyo, JL Sangay. JL Sangay, add mo nga ako sa Facebook kapatid. JL, add mo sa Facebook kasi nga, doon sa grupo, sinend ko na po yung mga pinagpipili ko kanina. Hindi ko kayo kasi kaibigan. No? Kaya add mo sa Facebook, mga kapatid, para isisend ko sa inyo yung mga na-play ni DJ Paparensa. Sa lahat ng mga hindi ko ba kaibigan sa Facebook, add nyo ako sa Facebook kapatid. Anong FB mo host? Ito. Ibaba ko, gamitin ko yung aking ninja ha. Gagamit ako ng ninja ko, yung ninja niya na ninja ni DJ Paparensa. Alam mo na yan, si Chitae. Ayan na, sige kapatid ha. Ang aking pangalan ay Lawrence. Ito po mga kapatid, no? Ilalagay ko lang. DJ Paparensa. Ito ang aking Facebook ko kapatid, saglit lang ha. Ito yung binaba ni Chitae po kapatid ha, yung binaba ni Chitae na pangalan. Yung Chitae ganda lalaki kay DJ Paparensa po yan. Ayun, meron tayong 7. Ayan, sa lahat pa po hindi ko pa kaibigan sa aking Facebook, add nyo po ako para maisin ko sa inyo kung totoo ba talaga na nagpi-play si DJ Paparensa sa mga napanalunan ninyo. At hindi lang po yung mga kaibigan. Malalaman nyo naman yan mga kaibigan dyan sa inyong history. Pag nagugulat kayo sa history nyo, may mga bagong video na nagpi-play dyan, automatic yan. Ibig sabihin yan, sa history nyo, nagpi-play ako ha. Padikit po naman, ayan, nandiyan ang aking asawa na si Lord James Reit mga kaibigan. Sa lahat pa po ng mga hindi kadikit ni ang aking asawa na si Lord James Reit, ayan na po mga kaibigan, dikitan niyo na po si Lord James Reit mga kaibigan. Ayan, asawa ko po yan, ayan mga kaibigan ha. Mega shoutout po sa iyo, idol. Sa akin po yung ninja, salamat. Padikit naman po sa akin, ninja mo, salamat. Ayan, may nanghihingi ng mga ninja ninyo. Mega shoutout po, daddy. Ayan na, natamsak na dan. Ayan, nagtamsak ng asawa ko, mga kaibigan. Ayun, nandito na po si Ate Shi. Ayan, Ate Shi, nandito na. Okay, maglilista natin dito tayo. Nandito na rin si Jake and Joel. Marami sa tamsak sa puging host. Ayan, nakapapugi talaga. Ate Shi, nandito na rin. Bunso, wag mo akong kalimutan ilista. Ayan, maglilista tayo mga kaibigan. Maglilista nga po tayo. Ayan. Shi Manay, ayan na, from Chicken Joel. JL, ayan. JL Asangge, ayan pong binaba ni Chitae, yung Lawrence Icaranom. Yan po aking pangalan, ha. Uulitin ko po. Lawrence Icaranom po, ha. Lawrence Icaranom. Yan ang aking Facebook account. Sa lahat po ng mga para man naman po makita ninyo mga kaibigan na nagpi-play tayo ha.
Tayo po dito hindi nagbibiro, hindi tayo nakikipaglaro dito mga kaibigan. O host na noted ko na po, ayan, Chita ganda lalaki. Yan po si DJ Paparens, yan po ang aking pangalan. Ninja ni DJ yan ha. Ayan ha. Kasi nga po, para naman makita ninyo mga kaibigan na nagpi-play si DJ Paparens. May Inyunis, mga kaibigan ha. Sa lahat po ng mga hindi kadikit at kakilala ni May Inyunis po. Very supportive po nating kapatid yan. Wala pong iba yan. Ayan ha. May Inyunis po mga kaibigan. Nasa grupo din po namin yan. Mabait at very supportive po nating kapatid yan. Ayan ha. Maraming salamat sa pagbibiji dyan kapatid. Nandito na anong first Roxanne. Ayan na mga kaibigan. Nandito na po si kapatid na Roxanne. Ayan, si kapatid na Roxanne mga kaibigan ay nag-aano din yan, no? Tawag nito. Nagla-live stream po yan. Ang kanyang live streaming po mga kapatid ay nagsisimula po yan ng alas 5 ba ng hapon. Tama ba? Ay, hindi pala. Alas 7 ng gabi po yan sa Pilipinas time. Ayan, Pabati Idol, nandito na rin po si kapatid na Biljak TV. Ayan mga kaibigan ha. Lahat po kayo mga nandun sa grupo mga kaibigan, nanalo man kayo o hindi sa aking mga palaro, ay lahat po ng mga membro sa grupo namin ay automatic po yan mga kapatid. Meron kayong schedule sa pag-play sa inyong mga palabas ha. Schedule po natin yan no. Bawat araw po yan, 10 ang pinipili ni DJ Paparens doon sa akin. Sa lahat po ng mga membro ng aming grupo, automatic yan, makakatanggap agad ng 24 oras yan sa pag-play sa inyong mga palabas ha. Member kayo, matalo man o manalo sa aking palaro, basta po mga kaibigan, meron kayong, basta membro kayo sa grupo namin, automatic yan, 24 oras agad yan ha. Basta po, pero huwag kayo mag-alala ha. Schedule po yan, hindi kasi natin kaya sabay-sabay kasi marami tayo. 62 na po kaming lahat ng membro sa aming grupo. At hindi ko yan kaya isabay-sabay ang pag-play. Ayan, nandito na si Countryside PH, bigyan na natin ng jacket to. Ayan, saglit lang ha. Hello? Sir. Yes, sir. Finish, sir. I back for the parking for the small car. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay mga kaibigan, meron tayong excursion ngayon mga kaibigan. No? Dadalhin ko pa rin kayo no, habang naghihintay. Ayan, nandito rin si Eileen Dale, Roxanne Channel, April Jean Vlog, Ate Shin, nandito pa rin. Tamsak agad sa host. Sinundo ko sila kay Inay Nili. Ay, sinundo. Maraming salamat kapatid ha. Saglit lang, meron tayong bibili na. Diyan lang kayo. Sasama ko kayo. Tayo muna yung mamasyal mga kapatid, no? Nag-akuan lang ako ng face mask. Meron tayong lakad ngayong maaga. Medyo saglit lang, mga isang oras lang tayo magla-live, no? Isang oras lang tayo magla-live ngayon mga kapatid, no? Kasi may lakad kami. Ano to mo bro? Oh, may pinapabili tapos may lakad kami ngayon eh. Mga isang oras lang yata ako magla-live. Ay, iinitin mo? Sige. Po, bili mo na ako.
Oo nga eh. Ayan mga kaibigan, no, ano tayo, mayroong lakad tayo mamaya. Ngayon, mayroon tayong bibili, mayroon akong bibiliin. Ganun din yung mga everyday na ginagawa ano ng amo ko. Yung kanyang iniinom, no. Mega shoutout po sa 12 na nandyan. Mayroon kasi, isang oras lang tayo mga kapatid ha. Isang oras lang po tayo ngayon na magla-live. Dahil mayroon kaming lakad ng maaga, no. Ingat ho sa nandyan na rin po si kapatid na comrade na mga kaibigan. Romy Positive, nandyan na rin. Hindi ko pala nabasa kanina. Romy Positive, mega shoutout sa iyo kapatid. Ayan. Ate Shi, nandyan pa rin sa lahat po ng mga nandyan mga kaibigan. Ngayon hindi pa tayo makapagkuha. Nandyan na rin po si Bicol Sai. Ayan, Bicol Sai 12 mga kaibigan. Sa lahat ng mga hindi pa po kadigit ni Bicol Sai. Isang oras lang po tayo magla-live ngayon mga kaibigan dahil mayroong lakad yung amo kong babae ngayon. Kaya mga kaibigan, isang oras lang tayo magsasama-sama. Dahil medyo maaga po talaga ngayon yung ating lakad dahil mayroong importante po yung amo kong babae lalakad ngayon. Kaya at least makapag-live tayo ng isang oras. Nandiyan na rin si Carl Marge. Yan mga kaibigan, si Carl Marge po mga kaibigan. Baka naman hindi nyo pa kadikit yan. Magdikitan muna kayo dyan ha. Itutur ko muna kayo sa at bibili lang muna ako ng Dunkin Donut at bibili din ako ng Starbucks. Saglit lang ito. Pagdating ko ng bahay, mag-aasikaso ako kasi may lakad yung amo kong babae mga kapatid. May lakad po yung amo kong babae kaya mga isang oras lang po tayo magkasama ngayon. No? Kaya ang gagawin lang natin mga kapatid ngayon ay mga saglit lang siguro magpalaro tayo no, parang mayroon mananalo dun sa ating mga palaro. Makakuha lang ng basta kahit mananalo dyan, isa lang yung mananalo, isa lang na mapanalunan nyo, automatic yan, 24 oras agad yan ha. Kasi, ang ginagawa ko kasi dyan, kapag nag-play ako ng mga palabas nyo ngayon, pag nag-play ako ng mga palabas nyo ngayon mga kapatid, automatic yan, kung anong oras ko siya piniplay, ganung oras din kayo. Kaya mga kaibigan, nawawala-wala na naman tayo. Ayun, maraming salamat po sa 8 na nandyan. Meron tayong 13 thumbs up na nandyan. Maraming salamat sa inyo lahat. Di ko kayo gaano mababasa dahil nga nagda-drive ako, no? Kaya sa lahat po mga nandyan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga sumama sa aking live streaming ngayon. Kahit saglit lang po, nagkakasama pa rin tayo. Hindi tayo makahaba ngayon dahil meron nga ang lakad, no, mga kaibigan. Sa lahat ng mga nandyan, unahan na po kayo, no? Mag-uunahan na lang kayo dyan. At para naman, sa pagkikipag-unahan nyo dyan, baka hindi nyo pa kaibigan dyan. Hindi ako nakagawa ng mga schedule dun sa palitan ng oras, no? Sa palitan sa panunood. Medyo napuyat talaga ako kahapon. Gabi ang puyat ko kasi nga, ilan ang sinusuportahan ko, dami kong iniikot kahapon ng mga kaibigan, mga kapatid. Sinusuportahan ko sila. Tapos di ko na nagulat lang ako nakatulog na ako, hindi ko na malayan. Kaya yung mga membro doon sa palitan ng panunood, kung ano yung schedule na nagawa ni DJ Paparins doon sa palitan sa panunood ninyo, yun na lang din ang gawin ninyo, no? Pag hindi ako nakagawa ng bagong schedule, yun na rin ang gamitin nyo munang schedule mga kapatid ha. Ayan mga kaibigan, no? Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. Waray! Ate Shi Vlog, sige po, di ko na mababasa lahat. Mamaya ko na babasahin pag nandun na ako sa sa Dunkin Donut. Sige lang. At nagda-drive kasi tayo mga kapatid. Ingat kayong lahat dyan, no? Ako rin, ingat din ako dito dahil nasa kalsada ako, laging lumalabas. Kaya lagi tayong mag-iingat mga kapatid ha. Kayo din dyan, lalo na sa Pilipinas, lalo na medyo tunog na yung balita dyan, no? Yung kumakalat na sakit. Kaya ingat po ang lahat kayo, no? Pag lumalabas ng bahay, huwag kalimutan yung sariling pamprotekta sa sarili, no? Yung glove, face mask, bahala na kayo. Basta po, gusto nyo, mag-raincoat pa kayo. Ayan, mega shoutout po sa 12 na nandyan. Bicol Sai, nandyan pa rin si Waray Talent. Ayan. Nandyan pa rin, nandyan si Bicol Sai. Comrade bro, hello. Yan po, ang sabi ng ating kapatid na si Bicol Sai.
Kaya nga po Bicol sa yan, kasi nga taga Bicol yan ng bata yan, tugang. Ayo ba yan? Wala akong kalam-alam sa mga salitang pang Bicol, kaya tugang-tugang lang yung alam natin. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan ha. At dito lang tayo sa pupunta lang muna tayo. Meron tayong palaro pero saglitan lang po ang ating palaro ngayon. No? Lahat meron tayong dito. Ayan mga kaibigan, medyo bakit parang madilim. Ayan, Bicol Sai. Hello, Magayon from Kumrad. JL Lasangge, hello from Bicol Sai. Ingat ho, Waray. Sino si Waray? Sino po si Waray? Kasi ngayon lang kita nakikita Waray ha. Ingat po. Sige, maraming salamat kapatid ha, Waray. Ingayo din, kayo rin ingat dyan no. Ayan, huwag kang magbasa bunso. Hirap pag mag-drive. Ayan nga, o nga ate siya eh. Mahirap po talaga no. Alam mo to, taman niya. Okay, mayroon tayong tao dito. Andyan sa mga hindi pa nagtamsak dyan, April Jen, Iya Jose. Karl, ingat sa pagdadrive. Yan, si Karl March mga kapatid. Si Karl March, yan. Lord Jane, taga saan ka? Waray yan ang asawa ko. Waray din yan, taga Haro Liti. Taga Haro Liti yan. Ingat bro, from Romy Pacific. Yan. Dito pa rin. Ayan mga kapatid, dyan lang kayo ha. Saglit lang tayo. Hair lang, Countryside PH. Ayan. Ayan, maraming salamat mga kapatid. Countryside, sa'yo yata to eh. J. Sinong J? Sinong Z? Kinig lang host. Bakit alam ang salitang Bicol ka rin ba? Hindi ako Bicol. Natutunan ko lang kay Joel, yung tugang lang alam ko eh. Sige lang, BG na ka. Medyo maaga yung lakad natin ngayon, no? Taga Mindanao ako. Taga Mindanao. Taga Andioro. Paano ba natin ito? Ayan, andyan pa rin yung asawa ko. Dito lang daddy, ayan. Karl Mag, hello sa'yo bro. Hindi ko mahanap mo. Ano hindi mahanap yung pangalan? Nandito ako sa Dunkin Donut. Margina adlaw sa imo. Manay Bicol Sai. Ayan. Yun, nandito na rin si Mitch Channel Taiwan. Maraming salamat sa iyo kapatid na Mitch Channel Taiwan. Nasa labas tayo ngayon eh. Nasa labas tayo. Ayun, 12. Dahil mo hapon Bicol Sai. Lordin 08B. Ayan. Waray Talent. Haha, kilala mo ako, no? Sino si Waray Talent, mami? Saan punta mo? Dito ako sa Dunkin Donut. Dunkin Donut tayo ngayon. Dunkin Donut. May pinapabili si amo. At mamaya pagdating ko sa bahay, ano na naman tayo? May lakad. Margin, maharhay na umaga sa inyo. Ayan, wala akong alam dyan sa salita ninyo. Mitch Channel Taiwan. Hello po from Lord Jensen. Ayan.
Bicol sa 12, high po. Bagal. Which channel Taiwan? Iya Jose. Ayan. Iya Jose. Andiyan yung mga kapatid natin. Mitch channel tayo. Hello. Ayan, mga kapatid. Mahaba ang pila. Yan mo na, manay Bicol say. Dahil sako, nagpadikit na sako sa dumikit. Ayan. Hair lang, nandyan din. JL Lasan kay. Ay, nako. Palakaw-lakaw man lang sako sa balay mundo, Parang may naintindihan ako dyan sa balay bahay, di ba? Lakaw-lakaw, lakad-lakad, di ba? Oo nga. Ingat dyan, ha. Salamat kapatid na Mitch Channel Taiwan. Dito lang, ayan, niya para siya t-shirt. Mahaba pila eh. Bagal na lang. Babagal. Ayan. Hindi yan talaga burangon siguro. Ha? Burangon siguro, Daddy. Ang burangon. Try ko ulit bukas tugang, ha? Tagaybang banggahay na to. Ayan, mga tugang talaga. Yan sa mga hindi pinagtamsak hata. Larang ganun ho street hard mabikol. Countryside PH share. Si Countryside pala ito, si Mark. Salamat Countryside sa pagpunta mo. Layo-layo sa take. Matakdan talaga. Ayan, mayroon pala tayong 12 na nandyan. Bagal na yun, Kaya lang kapatid, maraming salamat kapatid na JL, nandyan pa rin si Mitch. Sige lang po. At saglitan lang naman to. Saglitan ng ating live ngayon, Inaantok ako. Salamat sa paggala sa amin. Oo, salamat. Nakagala din. Ara tamanya chocolate, arbaa strawberry sprinkle, ha? Ada 12 pieces. Tamanya chocolate, arbaa sprinkles strawberry. Ayan, kapi-kapi lang. Hi host, paano sumali sa grupo nyo? Ay Countryside PH, si Waray Talent, i-add nyo nga sa grupo yan, kunin yung Facebook niya. Kunin nyo sa Facebook si Waray Talent. Si Waray Talent, isali sa grupo nyo, ha? Konti lang. Konti. Ayan, isali nyo na sa grupo si Waray at saka si JL Asagi ko para natin. Ada, arbaa, hina. Arbaa, ha?
Syukran Sadika. Kau? 46. 46 ya? Mafi ada Sadik? Mafi gloves? Big gloves? Mafi. Little. Minimum. Okay. Oh. Black coffee. Kelas? 50 dia lah. Kelas Sadik? Syukran ha? Ayan na, pumunta na naman tayo sa Starbucks. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga Ate Shi, kapatid na countryside, si Waray Talent, gustong sumali sa grupo, ipasali niyo na Sa lahat po ng mga kasali sa grupo namin, araw-araw po yan, mayroon ako naka-schedule sa inyo. Lahat po yun nandun, basta mga membro po namin sa grupo, automatic po yun, naka-schedule sila lahat na ipipili natin yun, para hanggang sa maipon nila yung oras nila. Pero schedule yun, kasi 60 plus kami lahat ng mga membro doon sa grupo. Tapos yung mga yung mga kasali doon, naka-schedule yun sa akin, 24 oras yun ipipili yung mga palabas nila para naman makaipon sila ng oras, no? Kaya yun ang gagawin natin ngayon, yun ang ginagawa ko talaga sa mga membro sa grupo namin. Ganon din po ang ginagawa ni Mami Nili. Yang si Mami Nili po, so hindi nyo pa kadikit si Mami Nili. Ganon din ang ginagawa namin kasi Mami Nili po at saka ako ang magpartner diyan sa grupo. Kami yung magpartner diyan sa grupo ni Mami Nili. Kaya lahat ng mga membro namin, mga kaibigan, kasali po sa lahat ng membro namin sa grupo, automatic yan, nakapili po yan sa amin. 24 oras yung bawat isa po, 24 oras. Ganda ng sasakyan ni host. Driver lang ako dito. Driver lang si DJ Paparins dito, hindi sa akin to. Ayan mga kaibigan, hindi ka DJ to. Driver lang tayo dito, wala tayong magawa. Tama lang itong makikipag-drive tayo para hindi tayo gagastos sa maintenance. Grabe naman itong driver na ito, hinarang, hindi naman marunong. Ay, nabuang na, gitutok man. Para kasi mga kala mo naman kanila yung kalsada, hinaharang nila hindi marunong mag-parking. Ibalagbag lang dyan, Grabe yung mga tao dito. Sila. Ito yung lugar na ito nakikilala ko na pinaka mga yung mga tao dito. Sa lugar na ito. Yung mga, alam nyo ba yun, yung mga may pinag-aralan naman, yung mga hindi marunong makisama. Dito yun, itong lugar na ito. Alam nyo na kung anong lugar to. Yung mga taong hindi marunong makisama, dito yun mismo. Yung mga maangas, walang disiplina, ito yun, itong lugar na ito, dami. Sa pagmamaniho pa lang, hindi marunong sila makisama ng tao . Yung nila na porket sila, may pera sila, ganyan ang ugali na dito . Ayun, mega shoutout po sa 13 na nandyan pero hindi pa nagtamsak ng isa, 14 pa rin ang ating tamsak. Magtamsak na kayo dyan, ha? Alright, Talent, unahan na kita. Yan, mag-unahan na lang kayo dyan. Mag-unahan na lang po kayo. Mas maganda po mga kaibigan na 13 tayo nandyan. Makipag-unahan po kayo dyan. Mas maganda mag-unahan kayo. Pero ang technique natin dyan para hindi masayang ang inyong mga isda na ipamimigay. Ang technique dyan, shoutout mo sila ngayon diyan sa live chat. Ngayon diyan sa live chat ninyo, diyan sa live chat, pag sinoutout mo sila at hindi nag-reply, wag mo puntahan. 'Yon ang utos ko sa inyo mga kaibigan. Technique 'yan sa inyo kasi karamihan ngayon na mga kaibigan natin, mga magugulang. Alam mo yung mga magugulang na sinasabi ko? Yung ating mga kaibigan na diyan, meron diyan na inuunahan nyo pero hindi marunong magbalik. Para siguradong 100% na babalik sa inyo.
I-shoutout nyo sila dyan. Kapag nag-reply at sina-shoutout ka rin, okay po, papunta na ako, go, puntahan mo sila. Pero pag shoutout mo sila at hindi ka ni-replyan na, okay po, papunta na ako, okay mga kaibigan, huwag nyong puntahan. Ha? Hello po, DJ pa rin. Nandiyan na rin po si... Ayun, hindi ko kilala mga kaibigan. Yung turo ko sa inyo mga kaibigan na para hindi masayang ang pagbibigay ng isda. Kasi marami dyan magugulang talaga na ayaw magbalik. Ang gusto lang na tanggap ng kanilang na mga isda. Pero yung balikan kayo, medyo matagal yan. Kapag naisip lang na balikan. Pero no, para siguradong balikan kayo nila, ang gawin niyo dyan mga kaibigan, i-shoutout mo sila. Kapag nag-reply dun sa shoutout mo, okay, puntahan mo. Kapag hindi nag-reply na pupuntahan ka, huwag kayo magsayang ng oras para ibigay nyo sa kanila yung yung saging na yan, ha? Basta po mga kaibigan, yung technique ko lang dyan, ha? Kasi nangyari na sa akin yan mga kaibigan, nung time na ako'y nangingisda pa noon, ganyan din ang nangyayari sa akin. Dami akong inunahan sa loob ng isang araw, naka 50, 75 ako sa isang araw sa pangingisda. Pero ang bumalik sa akin, sa totoo lang, ang bumalik sa akin mga kapatid, yung inunahan ko sila, ang bumalik sa akin sa loob ng isang araw sa 75 na pinuntahan ko, ang bumalik sa akin, 14 lang. 14 lang ang bumalik sa akin. Kaya para naman sa inyong lahat yan, para hindi kayo magulangan at maraming mga magugulang ngayon, ganun ang gagawin ninyo, ha. Shout out nyo sila. Kapag nag-reply, okay, papunta na ako, okay, puntahan nyo. Pero pag walang sinabi na puntahan kayo, huwag yung puntahan kasi mga madadayang iba dyan. Nandito na pa si Crazy, ha? Crazy, Pets TV pala. Luis, nandito rin si Luis. Ay, nag-play na ako sa inyo kagabi, ha, mga kapatid, ha? At kanina pala. Oh, nasa GC ka na nga, mami. Ayan, silip-silip lang po. Sige mga kapatid, at malalapit na rin tayo magtapos, no? Nasa Starbucks pa tayo. Nandyan pa rin si kapatid na Comrade. Secrets TV, nandyan pa rin kapatid. Binjak, Iya Jose, nandyan pa rin. Ayan, Waray Talent, nandyan pa rin si Waray Talent. Sino ba si Waray Talent, mga kaibigan? TV ngayon ko lang ibalik yung dikit ko sa akin. Asensya na, ayan. Si Miss Channel pala hindi marunong magbalik. Ayan, utang pa kasi ng utang, hindi naman kaya bayaran. Hindi mga kaibigan, 100% yan. Si Mitch Channel talaga, babalik at babalik talaga yan. Wahid Sadiq, Wahid Mocha, small. بارد ولا حار يا باشا؟ Hot, ha? Hot? هات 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 Yeah, hot. هات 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 صغير ها؟ ها الجرين ستيك ما في والله خلصها بس White Mocha هنا؟ ادعس ادعس جود جوب ما في مشكلة Kahit dinadali ka, bili ka. سيبها سيبها خالص بقى Ay, tamsak na kayo dyan sa mga hindi pagtamsak. Sa mga hindi pa nagtamsak, ba't naka-praise, ma'am? Yung mga hindi pa na pala nabalikan, na yun yung mga naka-praise dyan, mga kapatid. Yan yung nagpunta sa nila. Yun yung mga nasobraan sa isang araw. Nandiyan pa rin si kapatid ng Comrade, no? No problem. Sa lahat po ng mga yung mga nandito, kapag kayo ay mangingisda, dapat hanggang 75 lang sa isang araw, ha? 75 lang sa isang araw. Huwag yung sobrahan. Kasi kapag nasobrahan nyo yun kasi mga kapatid, yung pangingisda nyo, hindi na kayo makakapag-subscribe niyan. Antayin nyo pa. Ang ginagawa ko nga lang dati niyan, nangyari sa akin yan. Ayun, nandito na si kapatid na M. De Vera. Bakit walang jacket yun? Ayun, shoutout po sa lahat na nandito. Waray Talent, wow, kuya, galing mo kumanta.
paboritong song ng tatay ko yung May Pag-ibig Pa Ba. Ayan, grabe ha. MD Vera. Ayan, nandiyan pa rin. Hello from Mitch Channel. Bawal pala sobrang. Oh, kapatid. Ayan, bawal natin sobraan mga kaibigan yung pangingisda. Sa loob ng isang araw, dapat hanggang 75 lang dapat. Ilang taon na ba si Waray? Matanda na ba si Waray? Ay mga kaibigan i-off ko na rin tong aking live streaming. Bukas lang tayo magsasama-sama. May lakad kami ni amo ngayon. Tumatawag na sa akin, no? Tumawag ang amo kong babae. Mamaya na lang, puntahan ko na lang kayo ha. Paano yan mga kapatid? Bago ako dumating sa bahay, magpapaalam na ako sa inyo ha. May lakad kami. Pagpasensya niyo na po kapatid, bukas na rin tayo magpalaro na lang ha. Luis Bell, nandiyan pa rin si Luis Bell. Bukas na tayo magpapalaro kapatid. Medyo importante, may lakad eh. Bayo, sige po, pwede na kayong, sino ba yung nag-live ngayon? Bye sa lahat. Sino po magla-live ngayon? Puntahan nyo na po, tulungan na natin ha. Mga kaibigan, bayo, sige po mga kapatid, may ingat na lang kayo ha. Ibababa ko na rin to. Support po tayo sa mga kapatid natin. Sa lahat po ng mga membro sa grupo natin, supportahan po natin kapatid ha. Mga membro natin sa group, suportahan natin, no? Para naman suportahan kayo. Ingat ka dahil palagi, huwag mong kalimutan mag-pray. Yan, salamat asawa ko. Ayan. Sige po mga kaibigan, lipat kayo. Sino pang nagla-live sa tropa natin, sa mga kapatid natin, lipat kayo kasi importante, lakad talaga eh. Ayan, paano yan mga kaibigan? Magpapaalam na po ako sa inyo. Magpapaalam na po ako. Pwede na kayong bumaba isa-isa. Kalas! Ada, maafi karton sa rin. May karton? Ay na. Why? Syukran ha? Ayan, Waray Talent. Puntaan. Ayan, mga kapatid, no, mamaya. Sige, magpapaalam na si DJ Papa rin. Bukas na lang tayo magkakasama, magkita-kita ha. May lakad tayo may lakad tayo. Bukas na lang po tayo magsama-sama mga kapatid. Ang kikita-kita ha. Pagpasensyahan niyo na lang po kapatid kasi may lakad po ang inyong DJ ngayon. Importante lang kaya mauna na po ako sa inyo. Sa bahay po, pagdating ko sa bahay, dandahan ko na rin pong i-off yung aking Ayan mga kaibigan, ingat dyan dati. Sige na po mga kapatid. Ingat kaya, maraming salamat ulit po sa nagpunta. Meron tayong bagong kapatid dito, si Waray. Yan, si Waray po na kaibiganin nyo po yan. Baka baguhan lang po yan sa YT na kagaya natin, na gabayan natin. Suportahan natin yung mga baguhan na YouTuber, no? Para naman na makamit din niya yung mga nais niyang makamit bilang vlogger, no? Sa lahat mga hindi pa nagtamsak dyan bago bumaba si DJ Paparens, ay magtamsak na po kayo dyan ha mga kaibigan. Support po tayo sa mga kapatid natin at yung mga membro natin sa grupo. Suportahan po natin ha. Huwag natin lang pabayaan kapag nakikita po natin na kukunti lang yung nila, yung mga manunood kapag nagla-live sila. Puntahan natin. May mga ninja naman tayo, may mga sundalo tayo. Pwede nating ibigay natin ng sundalo doon sa kabila. Ganyan ginagawa ko, yung sundalo ko iiwanan ko, tapos yung original na bahay ko iniikot-ikot ko yan. Kaya lang magtulungan na tayo, walang mawawala po magtutulungan kasi nga kapag yung mga hindi pa nagla-live ngayon, kapag kayo ay darating na kayo po ay magla-live na, yung mga sinusuportahan nyo, susuporta din yan sa inyo mga kapatid. Kaya ang nangyayari kasi ngayon dyan mga kaibigan, kapag suportahan mo siya, susuportahan ka rin. Pero pag hindi ka sumusuporta sa kanila, kapag ikaw ay magla-live, hindi ka rin nila susuportahan. Kaya kung gusto niyo makakuha ng supporters, mga kaibigan, sumuporta kayo sa mga live streaming ng inyong mga kapatid para suportahan din ang inyong bahay at pati yung live streaming. Kapag hindi mo kasusuporta, walang bumabalik na suporta sa inyo. Ganun lang po kapatid, ganun lang po ang mga teknik niyan sa pagkikipagkaibigan. Ayan, magsuportahan kayo,
magipagkaibigan kayo, pero kapag hindi ka na marunong makipagkaibigan, wala rin po kayong kaibigan sa YT. Walang susuporta sa inyo. I-try nyo po dyan na magla-live streaming na wala kang kaibigan, wala kang magsusuporta. Kung meron pang susuporta at mayroong pupunta sa live stream mo, wala po. Ganun ang nangyayari sa akin noon. Lahat ginawa kong pagkikipagkaibigan, pero merong iba talaga na ayaw pumunta. Dahil meron pa silang mas susuportahan mas kaysa akin, di ba? Mga kaibigan, meron tayong 17 tamsak. Sa mga hindi pa po nagtamsak dyan, baka naman magtamsak na at magpapaalam na po ako. Paano yun mga kapatid? Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, sa lahat pa hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si DJ Papa Renz TV, o kaya tawagin nila akong DJ Papa Renz, o kaya Papa Renz, ha? Maraming salamat po sa inyong lahat at Happy Wednesday po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong lahat. Magpapaalam na po ako mga kapatid sa lahat ng mga kapapasok lang dito sa aking live. Marl, Countryside PH, asawa ko, nandiyan pa rin ng 08. At saka si Mitch Channel Taiwan, Chicken Joel, nandiyan pa rin. Kapatid na kumrad, maraming salamat po. Mami Nili Louie, si Roxanne Channel, MD Vera, Eileen Dilnat, maraming salamat po. JL Lasagi, ayan, maraming salamat po mga kapatid. At maraming salamat din sa iyo, Waray Talent. Ayan, bago ka namin kapatid. Dahil dyan sa pagpunta mo sa aking live streaming, lahat po kayo ay susuportahan namin at susuportahan ko kayo sa inyong mga pamamalakad, ha. Ayan, sino pa bang hindi ko nabanggit dyan? Ayan, si Iya Jose, ayan. Very supportive natin. Iya Jose, tsaka Dora, ayan mga kaibigan. Si Makoy 187, nandyan po ang aking agaw. Kararating lang. Magpapaalam na po ako, si Kathleen Channel. Ayan, kahapon po, naghubad ako ng mga jacket kahapon, mga kapatid. Dahil nilabahan ko, ayan, ibabalik ko na po yung mga jacket ninyo. Ayan, binalik ko na yung mga jacket to. May jacket na si Kathleen, binalik ko na. Kahapon, naghubad ako. Ayan, sa mga nakahabol po, ha, ako po yung magpapaalam na sa inyo. At sa lahat namang hindi pa nagtamsak dyan, magtamsak na po kayo mga kapatid. At bababa na si DJ Papa Renz. Ayun. Ninja mo. Ayan mga kaibigan na. Kathleen Channel o Channel Kathleen. Okay po. Magpapaalam na ako sa inyo lahat. Makoy. Maraming salamat. Kapatid na kumrad. Na agad. Kapatid. Mayroon lakad ako kapatid na kumrad eh. Kaya hindi tayo magtatagal ngayon. Magpapaalam na po ako sa inyo. At maraming salamat po ha. Countryside PS. JL Sanggi. Maraming salamat po kapatid. Sige po. Hanap po tayo ng mga kapatid natin nagla-live ha. Sige na po. Maraming salamat sa inyong lahat.